Wow! Sa Marinyo Barbecue, Wow, patok ang na sarap. negosyo ngayong pandemic. Yan mga kawaray, ganyan lang pag marinit. Makikita nyo naman maganda ang kulay. Kulay pa lang masarap na. Kaya kung ikaw ang nagbabalak magnegosyo ng barbecue, yan lang ang kulay na gayahin mo mga kawaray. Siguradong sigurado masarap yan. Kaya ano pang hihintay mo mga kawaray? Magnegosyo na tayo ngayong pandemic at siguradong papatok ito sa iyo. Kaya ano pang hinihintay mo mga kawaray? Wow! Barbecue yan, order yan po ng ng Lalamove. May nag-order po sa amin ng Lalamove. Wow! Yan siya. Yan. Welcome to Edmar Motovlog. Please subscribe. Thank you. Dito ako ngayon sa tindahan ng Samarinyo Barbecue dito sa Quirino Highway. Kaya kung kayo mahilig sa mga ihaw-ihaw, subukan nyo bumili dito para malaman nyo na masarap pala ang ihaw-ihaw dito. Yan siya mga bangus. Yan. Yan siya mga kawaray. Yung ang taga-ihaw, may mga gwapo yan. Oh. Ayun isa doon sa likod, oh. Busy. Bihi sa likod. Bangus pa more, inihaw. Kaya yun mga kawaray, dito kami sa highway mismo ng Quirino Highway. Paisa. Tapat kami ng Ciel. At malapit lang sa Iber Supermarket. Yan siya mga kawaray. Wow, wow, Bin.